Kain po. So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Hindi muna po tayo magluluto dahil ang episode natin ngayon, magmumukbang tayo ng giant chicharon. Mas laki. Pakita natin boy sipat. Mas malaki pa po sa akin. Malaki oh. Yun oh. At may shoutout po mamaya mga kasolid. Pagkatapos kumain, sana po tapusin nyo ang video hanggang dulo. At dahil na-bless ng pagkain of ka, anong gagawin? Kainan na po. Kainan na. Ikot natin dito. Laki. Hindi ko alam paano kayo pupesto. Kain po. Laki. Ang sarap po. Meron din tayong sausawan dito na sausaw natin dito sa ating sausawan na suka na may sili. Okay. Abang sibat. Kain po. Okay. Boy, sipat na. Hindi mo alam kung paano makakaga na. Grabe yan. Meron tayong suka na may sili. Hatiin natin. Cheers tayo boy sipat. Kain po. Apa? Opo. Sobra sapa. Sobrang laki talaga mga kasolid. Nakahati na siya. Sausaw natin. Cheers! Wala na munang kanin-kanin mga kasolid. Tapak-tapak muna po. Oo. Lagyan kong may sili ito. Yan. Tapos subak. Okay. Legit. Ang presyo nga pala nito mga kasolid, binili ko nasa 210 pesos. Nasa ano siya? 220 grams.
Kulang-kulang 1/4 kilo. Sa Angelica's Sizzlers. Ayun. Di man po natin ito maubos pag titiran pa po natin si Mrs. Kitchen. Tapos yung tira dito, isasawag natin sa munggo. Ayun, laki oh. Natatakpat na ako. Mas malaki pa, parang ano siya, parang maskara oh. Oh, baby girl oh. Okay. Kain po. Ay, sarap. Habang kumakain po si Boy Sipa at mga kasolid, magsha-shoutout na po ako. Shoutout po kay Nanay Sila at Tatay Do Serrano at si Boss Randy Serrano at ang buong Serrano family. Shoutout po. Ang Aquino Brothers, Outdoor Appetite, Pinoy Cooking TV, Gardening Perth, Western Australia, Angry Genius, Manny Pacquiao Team. Shoutout po. Mogroy TV, Marites Vlog, shoutout sa iyo mga kamarites. Ismaili Cyrus, Erin ASMR, Lizil Toriano, Kyle Popper, Regine Bustarde, Cesar Evaristo from Japan, Civic World, Wailin Benin, Fernando Berano Jr., shoutout po. Mini Crafty Lady from Taiwan, Boy Saling Vlog, shoutout po. Family G, at si Wilfredo Mendoza, shoutout po. Grabe, ano, masarap ba Boy Sipat? Opo mga solid. Yun po, sana po nagustuhan yung aming masayang mukbangan kahit di namin naubos. Sobrang laki po mga solid oh. At sobrang maraming salamat po sa mga viewers, sa mga subscriber at sa mga walang sawang sumusuporta sa aming channel. At ang mga silent viewers po, maraming salamat din po mga kasolid. Ano, hanggang dito na lang? Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po, maraming salamat po sa panonood.